Yes, mga subscribers, ito po si Modelo Marketing to. So, ito po yung ating upgraded program. Yung kanyang upo tayo. Si bedridden stroke patient, Marciano. We are ko together with yung kanyang anak na si Sherwin. Yan yung aking yung kanyang anak na lagi nakasuporta sa aming programa. So, watch to pagkalgayan yung aming program ngayon. Ito po ay upgraded program. Siya po ay bedridden. Ngayon po, mag-upgrade na po tayo. Ano session to siya? 19? 20 yan. 20. So, ito po ay aming 20 session. 19. Kasi pang 20 yung Friday. So, ano na tayo? 19. 19. 19 ha? 19 ba? Check ko lang ha. Magkamali tayo ng data. Magkamali tayo ng data. So, ngayon po ay February 19. And again, shout out to you. Happy birthday sa aking pamangkin na si Civil Engineer Maymay Salakwi sa iyo. Happy birthday sa iyo, pamangkin. May God bless you. Magpatuloy ka lang sa iyong pangarap at remain humble at lagi kang mapagmahal sa magulang, mga kapatid at sa iyong pamilya at sa mga tao na kapaligid sa iyo. God bless. Mabuhay ka. Again, happy birthday to you. Maymay, may pamangkin. God bless. Birthday pamangkin. Birthday na pamangkin. O, sa ating magwe ko. Ito na. Tumatayo na. Sa inyo lahat, shout out. Ayan. Sa kanyang pamilya. Ayan. And especially, nagpapasalamat ako sa kanyang anak na si Sherwin. Ayan. At sa kanyang mga kapatid. Sa kanyang asawa, siyempre. Sa kanyang mga kapatid, pamilya. God bless. Meron ba mamatay? Sino pa lang? Jumedes. Jumedes? Ano? Oraye. Oraye. Sa nanin yun? Jumedes Oraye? Saan ka? Bicol? Sa Pangasinan. Okay, sa Pangasinan dyan, sa Jumedes Oraye, sa inyo po, condolence po. Shoutout condolence po si Modelo Marketing. God bless po po. Uy. Hindi ako. Hindi ako siya. Mo po eh. So mapapansin niyo po, mas gusto ni Kuya nakatayo. Mas piniprepare niya siguro talagang gusto ni Maka na ito. Yun. So nag-upgrade ko ng program ngayon. Ang counts niya every exercises sa kanyang lower limb is 100 na. Try niyo 100. Higata. Alam ko higata eh. Hindi, 1. Hindi. Hindi kaya tapakan. Sige. Hawakan lang yung tubig. Hawakan ko lang ito Para ma-stop it. 1, 2, 3, push! Okay, very good. Grabe. Nakakita niyo po yung kanyang improvement yan. Dito po tayo sa District 1. Pandakaki, Mexico, Pampanga. Ayan. Dito sa residence ng mga Gueco. Sila po ay may tindahan dito. Ayan. So ito po yung ating great improvement na upgraded. So yung aming ginawa ni Sherwin, sikap, tiyaga, panalangin, ayan, sulat, ginagawa ng kanyang pamilya. Talaga yung malaking tulong sa stroke patients po natin. So this is my great example sa lahat ng mga stroke patients dyan. So mahalin nyo yung inyong pasyente. Ayan. Upo ka na? Ha? Oo. Kubusa na. Wala na. So ang aming target is 10. 10 lang muna. Nalay ka na? Ano na? Nalay ka na? Ano ba? Tubig ba? Naman? Ano tubig? Break time mo tayo. Break time, tubig mo tayo. Naman. Ano ba yung tubig mo? Yan tubig na. So ngayon po talaga malaki na improvement. Nakakaupo na rin po. So dahil hindi siya makaupo ng maayos, ngayon po mga subscribers, likers, lahat po na nanonood sa kanya. At salamat po na patuloy yung panoorin po ang aming journey dito ni bedridden. Dating bedridden, naka-NGT, ngayon din na po. Ngayon po nakakaupo, nakakatayo na for 20 sessions. Dito po sa Pandakake. Nadasi siya na, hiya po. Wala na natin dumako. Ayaw mo pakita sa... Sabi nga niya naman na, wino-workout niyo, hindi ako pinapin ng tubig. Oh, hindi. Hawak. Tayo ha, ready? Laksan mo to ha. Lakas to kuya. Ready, 1, 2, 3, tayo. Whoosh, very good. Ano? Relax ka na.
Nakakatuwa po. Thank you Lord po, nakakatuwa po. Thank you sa ating Ama. Thank you po Lord Jesus Christ. Yan, hindi pagkakatumuling, lumakad, tumayo, papalakad na naman ang ating program ngayon. Panakaraan ba ka na ng kuya, upo tayo, mga 2021. Ngayon, lakad naman tayo, ha? So kailangan masipag ka, ha? Huwag puro higa. Yan. Upo na. Sige po na. Yan, very good. Yan. Very good si kuya. Very good na. Ilan na? Apat pa lang yan. 6 pa, ha? Para mag-graduate ka, 6 pa. Hinga malalim, kuya. Hinga malalim. Maglalakad ka na yan. Mag-ano ka na yan sa labas niyan. Pupunta mo din mga friend mo. Kamag-anak mo. Pwede. Pag-5. Ready? 1, 2, 3. Tayo! Tayo! Push! Thank you, Lord. Bitawan kita, ha? Bitawan kita. Balance ka lang. Balance ka lang. Yung ano? Upo. Upo. Yung ano ba? Anong pagkasabi mo sa akin? Ayusin mo. Ano yun? Di ba problema? Ha? Mamotor ka na? Nagmamotor ba ito? Nagmamotor sa dati. Galing yan. Ano ito? Okay, ready? Yeah. Okay, 1. Pangalim ko yan. Pangalim mo to. Ready? 1, 2, 3. Kailangan man natin yung 10. Push! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat po. Salamat po, Lord. Nakakatayo na po. Salamat po ba? Yan. Yung balik na palakasan ni Kuya Marciano. Pag umalik ko, iwasan mo ng ano, ha? Mga bawal, ha? O, magpagaling ka na. Apo, ha? Ilatid mo na to. School? Oo, atid ka sa school yung lolo. Anim. Aba, ayaw. Buka mo na. Para panganin mo, para pag-sampo, kaya na tayo. Ha? Yan lang. O, 7 na yan. O, pang 7 na pala ito. O, 7 na yan. O, sige, ready. 7, ha? Ready, 1, 2, 3, pang 8. 1, 2, 3, push, tayo! Kasi na po talaga, grabe. Thank you, no? Magpapasit tayo na ito. Dapat, papasit ka natin kung tumatay tatay mo. Salamat tayo kay Lord. Yan. Thank you, Lord. Yan. So, this is the, actually, mula ng program, testing namin ni Sherwin, effective pala. So, na-reach namin yung from 10, 20, 30. Na-reach namin yung 100 counts. Kaya siya nakatayo ngayon. Siyempre, yung ating prayer. Unang-una po, siyempre, yung prayer natin kay Lord. Pangalawa, sa pamilya niya, yung doktor niya, kompleto, di ba? Kompleto yung check-up, kompleto yung medicine niya, as well as balanced life. Ito po yung mga sekreto natin. Talagang kailangan natin ito. Tsagain yung ating mga stock patients. So, this is the number 1 example. Ito po yung model ko sa Pandakakit, si Kuya Marciano. Kasi, talagang lahat ginawa namin ni Sherwin para siya makatayo niya. Ang 8. Good. Lang. Oo. Next week, 12. Kaya? Next week, 12 ha? Laka ng kuryente. Hindi mo kuryente mo. Tayo. Tayo. Wow. Praise the Lord. Oh. Sina, ano Sina? Anong masasay mo Sina? Oh, Pilsen. Galing. O, diba? O. Diba? O, wala pang hawak ko. Kita niya. Hindi, kaya yan. O, di ba? Wala kang, nangawak ko. Hindi, kaya yan. Hindi pa kaya. Kaya na niya yan. Kaya. O, ito ka. Halika nga. Bulaklak. Yung asawa mo, di mo matirig asawa Ay. mo. Ayan, naman ang asawa. Yan, sila. Naglalaba ako Ayun, eh. busy siya. Ayun na po. Ayun. Pakita ko doon, siya. Dito. Ayun, o. Awan na lolo mo. Ayan, o. Iatid ka na niya pag magaling na siya, ha? Oo. Sa school. Magagamit na ulit yung motor ni Lolo. Ayun, o. Segway ka pa siya. Hindi ko nakakagalawin. O, puna. Okay, pakamagalaw daw. Yan, okay. Wala ka sa tao. Shout out daw si teacher. Shout out teacher Jasmine. Yasmin Sino pa? Kalila. Ay, lakas mo. Punta Dito, kami. mag-vlogger ka eh. Kalila. Ayan po niya. Calvin. Mag-vlogger. Kalbi. O, ayusin mo yung grade mo, ha? Huwag puro, axe, ha? Kumusta ang grade niyo? Kalila. Mas mabilis nga daw siya magbasa kaysa sa Very mga good. kasama. Oo. Nasa pa, no? Siya. Tagal na natin to. So this is our last
sa kanyang program. Punta yun ngayon. Kasi medyo next week mag-add kami. Alam mo, 100 din kanyang counts. Wow. Sinisisyo ba? Ganun. Ano na pala, graduate na pala sa counts mo ah. Sa kuryente. Yun ang pinaka-maximum niya na. Yun. Every session, 100 din. Kuryente niya, graduate na. Ayun niya. Ha? Hop, hop. Umupo na po. Yan na po. Okay. Umupo na po siya. Okay. Tingnan natin siya. Niligo na ako. Siyempre, papasok kasi sa yun. Sandal ako eh. Take your time ha. Relax ka naman. So again, this po naman kipeng. This is Sherwin. Sherwin, tuloy dito. Ito po yung aking kasamang niya. Thank you very much sa labi guys. At maraming salamat po kay Lord sa kanyang gabay sa aking mga kamay bilang instrumento ng pagkapatayo. Pumatayo pa lang kasi hindi pa nakakalakad eh. From bedridden to tumayo. Yun yung aming ano ngayon eh. Yun yung aming, yun yung kanyang improvement. No? From bedridden, NGT na natanggal na kumain, ito naman ngayon, tumayo na. Okay? So abangan nyo ngayon kanyang paglalakad naman siyempre. So kasi muli po, this is Budaya Magkipin 2 and God bless to all of you. Please po, subscribe, like and share my YouTube channel. Sabay-sabay. Budaya ng Magkipin 2. Hindi ka makita. Pati mo na, pati mo na. Pati mo na. Pasok sa akin para